So mga Beli, makulay na buhay. So may lahat kami ni Jepoy sa magbe-birthday kasi yung anak nung pinsan ko sa Lubao, Pampanga. So ayan, nagpaabot kasi ng pagmamahal si Tito Arturo Andrada natin sa mga tinutulungan natin. So bago kami dumiretso ni Jepoy doon, so kailangan ikutan muna ha. Ibigay muna natin. Yan, Tito Arturo Andrada, maraming salamat po. Thank you po, Tito. So nagpaabot siya ng bawat isa istig 1,500. So inuna ko na siya pumili. Pag ganun tayo, huling-huli si Michael. Apong Mili, kumusta na ka? Manakit na ka tayo? Ali po. Ali pa rin. Kamusta? Paborito pong manakit. Huwapin na. Oh. Natimik pa talaga kayo, pandagdag ka no ka rin panyali yung panulo. Yan, Tito Arturo, thank you. So 1,500. So 1,500 bawat isa. Yan, thank you kata. Yan, di ba? Thank you po. Okay. Thank you po. Tataba na ka man ha? Matutod po. Pag ano, ilakad-lakad nyo nanay nyo para hindi lang si sa bahay ha? Then kayo po maglibot po. Yan, Tita Susan. So sa lahat po ng sa lahat po ng nagpaabot ng pagmamahal sa mga tinutulungan namin. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Maraming salamat po. Thank you. Okay, doon tayo kay nalaglag si Sampalok, si Janjan. Pumili, thank you na. Thank you po. Dagdag mo na yung panyali mo para pamangan. Okay. So mga Beli, nakamotor lang kami ni Jepoy. So dalawa lang kami dahil nga yung team gumagawa sa bahay. Harap ay. Let's go. Dyan. Kaya tayo ata sumangit po eh. Dyan naman yun. Ayo Ken. Okay mga Beli, nandito na. Ako po. Lagyan niyo po dyan. Hindi, mamidayo dyan. Nonya mo tayo dyan. Tapo kaso. Dangaso, mami. Hi po. Ay, loob namin eh. Halangaso. Ay, pakisuyo yan pa po. Masahit makikinis aso. Diyan. Malag na yata. Nukay po. Diyan, kamusta? Yori. Kamusta na ka? Okay, ati mo meme panyaling panulog kaya ka pan diaper mo na. Tito Arturo Andrada. 1,500. Thank you kata. Tito Arturo. Arturo, marami po salamat po kaya hindi niya po nagpapala sa akin. Thank you po. Pagka lulwal ka pag yatang kilwal, tatambay ka? Makatambay ka pa ka rin? Napunguta eh. Ay nakamilala, ay alam mo kaya ka? Pagkasugat na yung mga pa mo dyan ha? Sige, ingat ka dyan ha, pagaling ka ha? Thank you po. Okay, thank you rin. Thank you po. Boy, ha? Thank you. Thank you po. Kay mga Beli, so si Janjan, si pinaka ano sa mga tinutulungan natin. Tara, lakaran tayo. Yung bata. Tayo lang kami lugar. Si Janjan yung pinaka ano sa mga tinutulungan natin para kumbaga siya yung pinaka mahirap alagaan kasi hindi nakakatayo, hindi nakakalakad, tapos yung paa niya yun nga, wala nang lakas. So naputulan kasi ng spinal cord si Jan. Ilang taon na, so ilang taon na nating kasama si Janjan. Pandemic ko po na ano na si Jan. Pandemic pa lang po mga Beli. So siguro mga 3 years na po na 3 years na natin siya pinupuntahan. Pula-pulandit na ka.
Masikana ka. Miminom ka pa panulo? Long ka mo rin panulo mo? So mabeli siya naman po si Nicole. Siya yung may sakit sa puso. So at least nabisita natin. Nanunara panulo mo nga rin eh. Nangaos ka rin eh. Mga latila sulat eh. Wala basa eh. Autoprint. Autoprint. Para sa puso ta. Ito na lang ba iniinom mo? Maganda na yung kutis mo. Autoprint. Pero nagpapacheck up pa kayo. Saan? JBL. JBL. Kailan nang uling check up mo? Ngayon po 26. Ngayong buwan na to o next? Ngayon po. Ay, hindi ka pa nakapagpa-check up. Hindi po. Yung uling check up mo kailan? Di ba may ano? Ngayon po. Oy, magpa-check ka dyan 26. Hindi nga, yung uling check up nyo kailan? Yung uling check up nyo po. 16. Ay, 16 16. ng? Ay, 10. Ng anong buwan? June. June. Ngayon po. Nagpa-check up ka ngayon June? Opo. May reseta ang binigay sa'yo. Opo. Nasaan? Patingin. Kailan mo lang yan? So ngayon June daw mga Beli nagpa-check up. JBL din. Sa JBL mga Beli nagpa-check up din po sila. So tapos follow up check up siguro ng June 26. Papa-inject siya ng June 26. Yun. Ito, resibo ng ano to eh, mall eh. Namasyal ka lang ata eh. Ah, Datang kaya, datang 8 of 13. Hindi, okay Ito na po to. yung resetang gamot. Resetang gamot. February 2012 pa to eh. Hindi po. Ay, tignan mo, di ba February 25? Birthday po. Birthday niya. Birthday mo yan. Okay. Okay, biro lang. 2012. Ayan, follow-up check-up niya sa June 26. Okay. Okay, bye-bye. Tara. Sir, thank you. Nagpabigay sa ni Tito Arturo Andrada mo ng 1,500 pandagdag daw ng pambili mo ng gamot. Saka pampacheck up mo na para itabi mo na sa 26 para may pera na kayo. Salamat lang. Isang bagsak mo na, Tito. Titiktok ka na ba? TikTok. Si Daddy na lang magtitiktok. Daddy, TikTok. Marunong. Sige, alis na kami. Pagaling ka na. Thank you. Kay Mabeli, kay Michael na tayo. Ay, unahin na natin si Apong... Tapos ko siya mamili. Hindi, si Apong... Ano ba yan? Yung ano ni Janjan? Nakalimutan ko yung pangalan nung bago kasi sinasama natin yun eh. Ito malabog mata. Dyan tamo. Wah, ikan lele farm. Ay, sa pumaring. Apong Waning, tapos si Janjan na po. Panlima po si Michael. So 5 tong beneficiary natin ngayon. Okay. Okay mga Belion, taway tayo kay Apong Waning. So mga Belion, yun yung farm mo. Yung nasa gitna ng bukid, yun yung farm natin. So yung mga Beli na, kaya pong Waning na tayo. So ito yung papasok sa farm. Yan. Apong Waning! Pailawan mo na yung Apong Waning kung atyo. Patamig, lakad dyan naman. Po! Ba, pachika eh. Yan po. So mga Beli, panahon na ng ano, hatis. Ayan o, yung mga bunga na. Shout out Ate Hilda.
Dapat kay apong kanang. Na. Wah. Ano ka ba po kaya? Mapali. So siya pong aning nakakayaning nagpaputo. Kaya lang hindi na nakakakita ng normal kagaya natin. O patat nga sa pa. Dinandakan pa niya rin kaya mo. Panyaling panulo para pamangan mo. Wala na akong panyalira yung mapanulura yun. No, Galing- kakiro, nanakasama, kikiro na rin ko. Galing po kay Tito Arturo Andrada natin, 1,500 po tita. Marami pong salamat. Marami pong salamat po sa inyo mga kaberi, mga tumutulong sa amin. Marami po salamat kaberi. Thank you, Thank you tita. for your kindness po. Okay. Marami po salamat sa mga tumutulong po sa amin. Okay. Pagpalain po kayo ng mga Panginoon. Marami po kayo natutulungan. Thank you. Saka Okay. sa Alis na kami, hapong wani nga. salamat. Okay, bili ka na ng gamot mo para sa pagkain. Sige. Okay mga Beli, so last na pupuntahan natin si Michael. Thank you po. Wala na kami. Muna na kami po. Okay. So last na si Michael, tapos diretso na tayo doon sa birthday party. So merong 18, ano kasi tayo doon. Blue Bills pala si Jepoy. Ha? Ikaw ang Blue Bills doon. Di po, 7 birthday ba? 18. 18. Okay mga Beli, kita-kita tayo sa bahay nila Michael. Thank you. Michael! Michael! Atya. Ate ka tinda sobre gan? Wala. Ngayon mga Beli, dito na tayo kay Michael. Poy, kailangan ko sobre Poy. Sobre. Tingin ka sa mga tindahan Poy. Kahit yung ano lang. Kasi yung pera. Michael! Kamusta na? May santing kang lalaki, may puti na kami, puti ha? Ang balita. Ganda na response mo ngayon ha? May kabinit ang kaya na, hindi pa? Pag-iapi kay bangko, pipilitan Oh? na talakad niya. Gasar ko. Pinipilit niya. At least nagsusubukan niyang makatayo siya mag-isa. So mga Beli, nalaglag daw sa upuan. Tinatry daw niyang tumayo. Gagalgal niya pa bitis ah. Na. May sisorya. May karuga niya siguro. Pa, kamusta na ang Kuya Rod mo? Kuya Rod Payad. Nagel. Kamusta? Kay Jepoy oh? Good. Ken. Ayos. Kaya pa sasabi? Kaya pa sasabi? Sila nang banwa? May tabaya, may naliwaya itsura. Beli, tumaba si Michael eh. Bigyan lang kitang pambiling gamot mo. Galing kay Tito Arturo Andrada. 1,500. Mami, kita sipin. Thank you po, maraming salamat po sa nag-donate. Ayan. Ay, nainom niyo yung ano, yung Pediasure niya, yung binigaling kay Tita Sheila. Binibili ko rin natin. Kitang metong ng gamat, wala talagang lakas, no? At least ngayon, ano niya na yung Pag pag... nagte-therapy mo siya, ano? Gumaganda. Gumaganda na. Ayun, gusto mo. Sobrang Beli ang nangyari kay Michael na to, sobrang sipag. Yan.
Sobrang sipag po ni Michael. Nagtatrabaho siya, galing siya ng bundok. Pagbaba niya, nakita niya yung tatay niya nagtatrabaho. Tinulungan niya mag-construction. Yun, tapos naligo. Yun na yun. Naputukan siya ng ugat sa ulo. Okay, muna na kami. Peace bamba. Alina na. Alina ma, pinapadala nuli ako na suma ni ate. Alina kasi may pupuntahan kaming birthday yan. Ha, hindi rin ka lang. Salamat po. Okay, thank you. Salamat po. Thank Kay you Tito po. Arturo. Kay Tito Arturo. Anrada yan. Ta-na-nan. Paano yung isang bagsak natin nung kasama kita? Ta-na-na-na-na-na-na-na-nan. Tan-tan. So very si Michael sa sideline niya. Parating sinasabi pag pinupunta ko siya. Si Michael, 2 months po siyang umextra sa Kabeli. Tapos member din po siya ng Kabote. So kaya alam niya yung isang bagsak. Okay? Okay, thank you. Bye-bye. So mga Kabeli, kita-kita tayo. So magkikita-kita na tayo doon sa may birthday. Shoutout kay Jason Castro and Abigail. Congrats ba sa happy birthday doon sa anak niya, Angela. Angela rin. Oo, kamukha din ni Angela. Shout out. Happy birthday po. Shoutout Ate Helen. Ito yung Soba Farm. So yan mga Beli, nandito na kami sa kung saan gagawin yung birthday nung pamangkin natin. Yan, Bale, Roberto dito, so mga Beli dito sa ano yan, ang Lubao, Pampanga. So ano to mga Beli, private resort. So shoutout sa mga taga Lubao, yan, Tita Susan. Thank you, taga Lubao si Tita Susan. Yan. Sila sila Ate Cosme. Guagua. Guagwa sila. Yan. Ate Rosana, saka sa mga Cosme family, shoutout. Yung traffic. So yung mga Beli, hindi ko alam na ganito kabongga tong birthday nung bali pamangkin namin. So ano ba tawag doon? Pang-Amerikana po pala. Wag mo kong kalyan. At least nakasapatos naman. Tara. Oh. Kauwi lang namin kahapon. Kamusta na? Beli oh. Hello. Nandiyan yung mga pamangkin ko si Biboy. Yung mga anak niya, tinatabayan kami. Nanonood din ba yan? Oo. Okay. Sa Francis Sangguyo. Okay. Ano yan? Bali asawa nung tita mo? Tita na ka rin. Oo, si Jeff. Oh, isa ka kutod kay Tito Isa, Ray mo. Italy po. Okay. So yan mga Beli, pasok na tayo. So yan mga Beli, Angelica Pay din po siya. So Angela. Yun, napapogi naman ang pinsan ko. Oh Jay, shoutout mo na yung mga katrabaho mo doon. Shout out Jun, si Crisanto. Ito si Cameli. Attorney ang dati ka na. Hello. Kumusta? Okay, thank you. Baba. Oh, tatabi na lang kami kila Tito Ray. Ay, siya ba yung may birthday? Ali, yan, Mrs. P. Hindi, si kakalapat. Pagdirtasyon. Nagbibihis pa. Okay. Doon na tayo. Saan? Dito lang kami.
birthday party. But before we proceed to our main program, and of course, the proud parent of our birthday celebrator, make some noise to Mr. and Mrs. Abigail and Jason Castro. Wala mga sakas, boys and girls, Mr. and Mrs. Jason and Abigail Castro. Isang bagsak nga dyan, isang malakas nga po na palakpakan. Once again, the loving family members of a grand celebration, and it is our distinct pleasure to introduce to you for the very first time the reason why we are all gathered here. So once again, ladies and gentlemen, boys and girls, please join me in welcoming, preferably with a big hand. Once again, let's give her an echoing round of applause. Ladies and gentlemen, our dear birthday celebrator, Angelica Faye! Wala pa pinakamalakas na hiyawan! Saya malakas na hiyawan! Boys and girls, our birthday celebrator, Angelica Faye. Boys and girls, our birthday celebrator, Angelica Faye. Wala bang mas malakas na hiyawan? Alright, thank you so much. Maraming salamat po. Thank you po sa pagpunta. Sana pa nag-enjoy kayo. Good evening po. Tawag po salamat. Anong si David. Especially po ka ng pwede Batarayan. Alam mo, maganda. Mga bebe. Also, classmate. Yeah. And to for my friend. Wrong ka na. Thank you po. God bless all. Wala bang pinakamalakas na palakpakan? Thank you so much. Nakabigyan ni Sir Jason for that warm welcome. Thank you so much po. May request once again the members of the Roses. Lahat po ng nagsayaw kay Faye, balik tayo dito sa may mini stage for the group picture. Once again, members of the Roses. So, happy birthday to my soul sister, family not by God, but by something even deeper. As you step in this new chapter as a debutant, I'm reminded of you how much light, love, and strength you bring into my world. You've grown into someone truly extraordinary and endlessly proud to be part of your journey. Wherever life leads you, know that I'll always be here, your constant. Start of your new life. Like, I mean,
you're in between your youth and you're now into welcoming to your for being a woman. And Today marks the beginning of an exciting new chapter in your life, full of freedom, responsibility, and endless possibilities. Enjoy every moment, acknowledge your progress, and never lose hope in the incredible person you are becoming. There's still the greatest to come. Happy birthday! Happy birthday. May God bless you with more years being happy. Once again, happy legal age, babe. I love you. Happy 18th birthday, Faye, aka Mommy. May the month soul marks the beginning of a bright and beautiful future. Wishing you a memorable debut celebration, and I wish you joy, love, and happiness. May your debut be a night to remember. Thank you so much. Make way to Bernice. happy birthday, Beth! Wala sa'yo. Wala na pangalan. Walang yan, hindi ko alam. Alright, so may request po the members of the candles. Diyan tayo sa mini stage for the group. Alright, and of course, ladies and gentlemen, to complete that customary practice, let us all sing joyfully a song, and I am sure everybody is familiar with this. Alright, ladies and gentlemen, the happy birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kuya DJ, yung masaya naman! Alright, isang malakas nga po na happy birthday, Faye Sean! At the count of 3 in 1, 2, 3! So you can make a wish before blowing up the candles. Wala bang pinakamalakas na palakpakan? Palakpakan natin! Thank you so much. Maraming salamat. You may now take your seat. So yun, mga Berry, pila na sa labas. So dito yung buffet, mga Berry, sa labas. Yeah, wala pwede ba nagdag gula? Kabeli. Padagdag kong mas po. Okay mga Beli, kain muna tayo. Ano yung mga Beli?
taga Italy. Italy. Ay, shoutout po si ano, sila Kuya Noel. Oh, Pinas Noel. Shout out. Alay. Kuya Bingbing. Kinda on the spot ako, pero proxy lang ako ng Marites. So, pinapasabi lang yun na happy birthday and more birthdays. Wala bang malakas na palakpakan? Thank you so much. Wala bang pinakamalakas na palakpakan? Thank you so much. Present dreams come true and always find the courage to pursue them, and I wish you all the best. Happy 18th birthday. Palakpakan naman natin, Rosa. Thank you so much. Palakpakan naman natin si Ma'am Molina. Make way to Aida Easy. Happy birthday. Sana gusto sa'yo, sana lahat ng pangarap mo, tupad at lagi ka lang ako. Happy birthday. Maraming salamat po. And now we sure. Happy birthday, Jen. First, hindi ko kasi alam kung ano talaga i-give ko sa'yo kasi lahat naman ng bagay na gusto mo, meron ka na lahat na bibigay ni mama mo. So, naisip ko na lang na, something na magagamit mo kasi alam ko naman na isa kang ma-organized na tao. So, ayan. Ang laki mo na, nakakainis ka. Ayan, so, ang bilis lang ng panahon. Dati lagi mo ako tinatawag, ate, paano gawin to? Ate, tulungan mo ako sa homework ko. Pero ngayon, nagagawa mo na mag-isa. Hindi mo na ako tinatawag, nami-miss ko yun, promise. And ayan lang. Hindi, ayun. Tapos kanina si Emerson nagtataka siya kung bakit alam ko daw yung size ng shoes mo. Kasi nagsishare kami ng shoes, minsan naghihiram kasi ako ng sapatos sa kanya. So, same lang kami ng size. Ayun, happy legal age, bebe! Wala bang malakas na palakpakan? Thank you so much, Nicole Serrano. Next up, we have... Hello there. Happy birthday. Wish you all the best. May God continue to grow up, to guide, and bless you as we enter this new chapter of your life. You know naman, Mama Belle will always be here for you, Alam ko yan. Kahit ano pa. Happy birthday. Palakpakan naman. Make your mama and dada proud. I love you. Maraming salamat po, Ma'am Bernadette. It's your turn, Arlene Muslim. Alright, a round of applause to Joanna Mel de Leon. Angelica, ininang Joanna mo yan, napapagyo Kenny.
Palampakan naman natin. Maraming salamat po. Moving on to Rufa Flores. Happy 18th birthday, Next in line, we have Angelo Sigua. This time, ladies and gentlemen, let us hear the message coming, of course, Ayuja. Okay, happy birthday! From Tibag. Wala bang malakas na palakpakan to Sir Angelo Sigua? Alright, this time, let us hear the message coming, of course, to Leonida Tizon. Okay. Happy 18th birthday. One thing that I will say to you is put God first as the center of your life so that you will climb the ladder of success. Happy 18th birthday. Palakpakan naman natin. Maraming salamat, Ma'am Leonie. A warm welcome to Hill Brian Young. A round of applause to Gerson Samson. Palakpakan naman natin si Sir Gerson. Faye, happy 18th birthday. Nano man gawon kay mo, unahan ta magpasalamat kay akong Ginoo. Kadua, balo ko masaya ka kay malduhay ni, lalo na kumpleto na ang family mo at i-enjoy ming birthday mo ang purification na rin ang hari mo. Ito, happy birthday. Wala ko bang pinakamalakas sa palakpakan. Maraming salamat, Gerson. Let us put our hands together to John Ryan. Apo naming mga malago, ay Angel, happy birthday and God bless you. Nawa po ing apong ginugabayan na ka habang atsuta mo ketiking yato. At nawa samasamit kay kang pamag-aral para mayani kan ako. Happy birthday! Thank you so much, Lola Manuela. Alright, a round of applause to Alma Musti. Palakpakan naman natin si Ma'am Alma. Alright, make a loud cheer to Rose Marinisi. Hey, happy birthday! Let us put our hands together to Ria Masa. Alright, let us put our hands together to Josiah Timothy Alfonso. Happy birthday, dear one. Since JT Masay is not here, I will be his proxy, no? So, my wish for you is sana enjoy lang yung life mo habang bata ka. Kasi pag nag-senior
ganda ng kamukha ko, ay wala na. No? So enjoy your life. Love your parents because you're so blessed. You're so blessed. And tsaka iuna mo si God. Pagbutihan ng pag-aaral mo, okay? Happy birthday. Palakpakan naman natin. Maraming salamat. Make a loud cheer to Ricky Manapat. Ma'am, huwag na po kayo aalis dyan. Standby na po dyan, madami yung request once again. The members of the Bills for the group picture. Balik-ulit po tayo dito sa mag-standby lamang po kayo dyan. Alright, at katulad nga po ng sinabi Ay, mo, mga Beli, paano na tayo sa may birthday? Sa tinutuloy na natin. Mag-exit po ng ating birthday celebration. Una na kami. In preparation for her third look. Pagbalik po niya, last tradition na tayo nila po yung shots. O yung mga wines natin. Last na po yun. Alright. Dahil may mga cash prizes pa mga ayan, nakapagpili si Faye at nakapamili ka pa. At mainit-init pa. Alright, so ladies and gentlemen, for our next game, ito po ang tinatawag nilang ang bagong-bago, ang fresh na fresh. Ito po, ang walang kamatayang brainy. Kalkalinin dapat kalkalin. Halukainin dapat halukain. Alright, so for our first brainy, unang makapagdala sa kaibigan lang, ang hinahanap ay ang bagong pabago. Ay, Ma'am, muna namin. Tawag salamat. Senior citizen, Katenko. So mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. Yung shoutout kay paring Ruel Lisep. Yan, kumpare ko yan. So yun, pare, mga isip family din to. So napangasawa ng pinsan ko. Thank you.